Ano ba to? Ba't nagkaganto to? Skip. Ayun. Mama Street, mega love shout out. Ayan, Sir Walter, magandang gabi. Yan, Mami Pearly, magandang gabi sa'yo dyan. Mega love shout out sa inyo lahat. Ayan, Sis Astrid. Wait lang guys ha. Late na naman si Bicolana. Mami Pearly, magandang gabi. Maayong gabi sa tanan. Tama ba yun? Ayan, dito ako Mami Pearly sa bahay mo. Mami Pearly and Sis Astrid. Ayan, malamig ng gabi sis. Oo nga, malamig nga. Gabi-gabi malamig. Ayan, best wishes and Bicolana. Thank you so much. Thank you so much, Sir Walter. Ayan, good evening. Mega love shout out. Sis Pearly, dito ako sa mansion mo, Sis Pearly. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up dyan, guys. Dito ako sa unboxing ni Sis Pearly. 23 hours, 6 minutes and 55 seconds, Sis Pearly. Wow, sana all. Ang ganda. Sana all. Sana all may magandang paa, Sis Pearly. Ayan, Mama Astrid, dito ako sa'yo, Sis Astrid. Mapapasana all ka na lang talaga. Bumagay sa paa mo, Sis Pearly. Ayan, dito ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Ayan, Sis Astrid, playing ka na dito sa sa road trip mo. Road trip, lumapas to Bandar Brunei. 5 minutes and 5 seconds, Sis Astrid, playing ka na din. Mami Pearly, thank you so much sa pagsilip, Mami Pearly. Taglamig pa talaga ngayon. Hanggang ano pa yan, katapusan ng February, taglamig. Kaya yung mga walang kumot dyan, nako. Bumili na kayo ng ng comforter na kumot. Dahil napakalamig. Ayan, si Sir Walter. Nandiyan pa ba si Sir Walter? Umalis na yata. Ipin ko nga. Sir Walter, nandiyan pa ba si Sir Walter? Ipin natin. Ayun na, bakit ba ayaw mag-pin ito? Aba. Bumabait na naman yung cellphone ko. Ayaw na naman ayaw na namang makisama. Hindi ka nag-live, Sis Pearly. Napakadulas naman ito isang cellphone na ito. Konting galaw lang nalalaglag. Diyan ka. Yan, stay playing Sis Pearly sa video mo. 6 minutes. Ganon din si Sis Astrid. Ayan. Ayan yung sa'yo, Sis Pearly. Sa magandang shoes. Yan, 5 million in the house, guys. Maraming salamat. Ayan na tayo mag-music.
Hindi ka nag-live, sis Pearly. Oh, dami kong alaga din eh. Oo nga, ang dami naka-live. Oo nga, sis Pearly, ang dami naka-live. Halos sabay-sabay. Halos sabay-sabay. Kanina pa ako nag-iikot. Kaya nga eh. Pagka dumating na yung dilim, kanya-kanyang ano na, kanya-kanyang live na. Ayan, sis Astrid. Still playing pa rin ikaw, sis Astrid, pero malapit-lapit na. Kay sis Pearly naman, ganun din. Sa magandang shoes. Dami din premiere, kaya nga. Magpi-premiere nga din sana ako. Napakahinaan na. Sa totohanan lang. Sakit na ba sa kamay? Ayan. Inay Muning vlog. Ayan si Inay Muning. Inay Muning. Parang kilala ko to si Inay Muning. Hahaha, ako din sis. Baka bukas na lang mag ano. Parang kilala ko to si Inay Muning. Sino nga po si Inay Muning? Tingnan ko nga si Inay Muning. Ay, baby pa yung bahay niya. Kanino to si Inay Muning? Parang Sis Jinjoy, mag-love shot. Magandang gabi po. Ayan, magandang gabi din sa iyo, Inay Muning. Ayan, sis Astrid, dan full watch ka na, sis Astrid. Ayan, sis Jinjoy, may love shout out sa iyo dyan. May love shout out sa iyo. Ayan, magandang gabi sa iyo, Inay Muning. Ayan, tinapos ko sis Astrid. May ads ka pa sa dulo, tinapos ko. Sis Jinjoy, may love shout out from Astrid Maglente. Ayan, next ako, next ulit ako ng isang video mo, sis Astrid. Ayan sis, dito ako sa sa cruise ship in Brunei. Pangalawang play ko sa play dito. Kasi lagi ko 'tong ginagamit sa yan, hindi ko pa siya na play dito. Ayan, si Mama Bell. Mama Bell, may love shout out, Mama Bell. Ayan, sis Pearly. Dan full watch ka na din, sis Pearly. Ayan, hindi ako nag-comment, sis Pearly, kasi si Ninja ko ang nag-watch sa'yo. Nag-thumbs up lang ako, sis Pearly. Ayan, sis Jinjoy, mag-love shout out. Naiwan na ulit ako sa live mo. Thanks Dan kay Inay Muning. Mami Pearly, good evening. Ayan. Ayan, Inay Muning, baba ka ng bahay mo. Manay Muning tuloy. Ayun, nako. Ayan, sis Jinjoy, dito ako sa bahay mo. Sis Jinjoy.
Napapainay mo ning tuloy ako eh. Okay lang yon, Mami Pearly, basta support ako sa mga friend ko sa YT. Ayan, sabi ni Sis Joy. Ayan, ganun lang talaga tayo dito sa ano, kailangan support to each other. Ayan, Sis Joy, dito na ako sa'yo, Sis Joy. Dito ulit ako sa ano, sa ginisang sigarilyas with pork. Ayan, Sis Joy, playing ka na. Ayan, wala pang tamsak dyan sa'yo. Pang 70 tamsak ako, Sis Joy, playing ka na. Ayan, Sis Astrid, still playing ikaw, Sis Astrid. Andyan pa ba si Inay Muning? Inay Muning, nandyan ka pa ba? O si Inday Muning na lang ang nandyan. Inay Muning, are you still there, Inay Muning? Wala na si Inay Muning, umalis na. Ayan, Sis Astrid, and full watch na ulit yung pangalawang video mo. Ayan, full watch na. Ayan, nakapag-thumbs up na ako at nakapag-comment na rin ako, sis. Wala na yata, sis Bicolana, kaya nga wala na nga. Ayan, hayaan mo na siya. Playing ka pa rin, sis Joy. Ang daming nagpa-pop up sa cellphone ko ba? ng mga naka-live. Ayan, Claudio Lopez. Hello, Migo Love shout out. Claudio Lopez. Thank you so much for joining, Lopez. Ayan, Sis Joy, full watch ka na sa iyong video. May ano, ayan, napunta na may ads na Sis Joy. Hindi na ako nag-comment, Sis Joy, ha? Ayan, thank you so much, Claudio, for like done. Thank you so much. Si Claudio Lopez. Claudio Lopez. Ciao. Wala ka lang ng puto. Doon sa kwarto. Yan, 4 million in the house. Maraming salamat, guys. Good evening, everyone. Maraming salamat, Sis Pearly.
Yan, 6 million in the house. Thank you so much. 6 million na tayo. Sana all 6 million na. Claudio Lopez, thank you so much. Ayan, nagbaba na ng bahay si Inay Muning. Teka lang, saglit lang yan na natin. Ayaw magano ng cellphone kung isa, ayaw pin. Nababaitan na naman itong isang cellphone ko ba. Ayan, ipipin kita, Inay Muning ha. Wait lang. The best na magpasahod ka pa. Ayan. Nakasalang ka na, Inay Muning. Nakabitin ka na. Tingnan ko nga yung bahay ni Inay Muning ba. Wow, 438, Inay Muning. Baby pa yung bahay mo. Bago lang ba tong ano mo na to, channel? Feel the music of Filipino Kids Club DJs. Ayan, Inay Muning, nandito ako sa bahay mo, Inay Muning. Mama Bell, bagong dikit po. Thank you from Inay Muning. Ayan, Inay Muning, naka-play yung video mo. This is the mix of DJ Bumbong. Ayan, bigyan kita ng 1 banana, Inay Muning. Ayan, Inay Muning, Dancio. Plus 1 banana. Nandyan ka pa ba, Inay Muning? Ayan, si Susana, Marijon, ayan, Susana Marijon. Proud single mom. Love you guys, ayan. Ayan, no problem. Ayan, nandito ako. Susana, sa binaba mong bahay, Susana. The best na magpasahod ka pa. Bibigyan pa kita, Inay Muning. Huwag ka muna umalis. Bibigyan pa kita. Nadagdagan ko yung banana mo, Inay Muning. Ayan, Susana. Nandito ako sa bahay mo, Susana. 20CH. Hello, may gulab shout out. 20CH from Japan. Ayan, plus 1 banana ka rin. Ano, Susana?
Laki ng bahay mo, Susana. Agoy, pastilan. 19K. Ayan. Inay Muning, nandyan ka pa ba? Inay Muning. Ayan, Susana. Dan to watch na sa binaba mong short video. Inay Muning, nandyan ka pa ba? Shout out, babe Kaka. Maraming salamat dyan. Ayan, may mga ang daming naka-ano. May mga naka-premiere. Miss Astrid, maraming salamat. Ayan, Inay Muning, dito ulit ako sa bahay mo, Inay Muning. Ayan, Aliyah Kidonia, may galag shout out. Thank you so much, Sisi Koy Aliyah. Ayan, naka-play ka ulit, Inay Muning. Bicolano Vlog Tracking. Hello, may galag shout out. Bicolano Vlog Tracking. Ano? Habang ikot ng ikot ang aking internet, sige lang. Lubay ng kakaikot ba? Ayan, Inay Muning plus 1 banana ka ulit. Inay Muning. Para madagdagan man lang yung bahay mo. Si Spelly, maraming salamat. May galab shout out sa man lang yung bahay mo. Si Spelly, maraming salamat. May galab shout out sa iyo, si Spelly. Thank you so much, si Spelly, sa pagbisita. Bahay mo, si Spelly. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, salamat. 9 million in the house, maraming salamat guys. Sisi Koy Aliyah Kidonia, thank you so much, Sisi. Naku, sis Dinjoy, pang ilang days na ganyan ng internet. Panay ang ikot ng ikot lang. Kaya nga, minsan maaga akong nag-i-end. Paano nga? Kaikot-ikot na lang, nakakainis. Ibigan na bukol, ganun din. Problema rin nila internet. Ayan, Inay Muning plus 1 banana. It's a Sipa. Long time no see. Oo, ganyan nga sis Dinjoy. Ganyan talaga. Nako, may i-stress ka lang. Minsan kasalukuyan na may mga bisita ka, tapos biglang ikot ng ikot. Ayan si Spelly. Dito ako sa Hong Kong, walang traffic. 1 minute and 43 seconds, Spelly. It's a Sipa's life. Mega shout out. Thank you so much for coming. It's a Sipa. Yes, I'm not feeling well, horse, so I can't attend live. No worries, it's a Sipa. Ayan si Spelly. Naka-play ka sa akin, it's si Spelly, sa latest video mo.
nag-live ng gabi. Kasi, ayan, kasi pa, please link. Ayan, tapos ikot na. Ayan, tapos ikot na. Nawawala na yung ano ko, nawawala na yung Inig sa ulo. mga nakatambay sa ano ko. Pinapangay na yun. Limit. Ayan. Ikot pa more. Taas natin dito sa bintana. Oh my goodness. Isa nakakatamad mag-live dahil dito sa internet na to eh. Isa kasalukuyan na nagkakasarapan ng kwentuhan, biglang ikot ng ikot. DJ Bongbong. Idol. This is the mix of DJ Bongbong. Sir Pondars, make a live shout out. Thank you so much for coming, Sir Pondars. Yan, good evening sa iyo dyan. Make a live shout out sa lahat na nandito from Sir Pondars. Ma'am Bicolana, may love shout out. Thank you so much, Sir Pondars. Ayan, it's a Sifa's live. Please drop your link, Sisi. Ayan, Inay Muning, umikot na yung bahay mo, Inay Muning. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Inay Muning. Para madagdagan yung bahay mo. Ayan, TV Official NHD, good evening host. Ayan. May kalang shout out, TV Official NHD. Thank you so much for coming. Sir Vic Kalantas, hello. Maraming salamat po sa patamsak, Sir Vic. Thank you so much, Sir Vic. Good evening, everyone from TV Official NHD. Ayan. Thank you so much, Sir TV Official NHD. Thank you so much for coming. Ayan, Sir Pondars, go to channel na lang kita. Sa kamanyanan, mas kasangkaan, magwaswas ako ng kaibaw si DJ Bongbong. Ay, hindi nga pala yun yung natin ako po magpipintang isa na to. Ayan. Ayaw mag-pin.
Bait ng isang cellphone ko. Ayan, ano kasi Sir, Sir Vic. Ayan guys, pakunik sa guys. Sis Curly Unboxing from Sis Pelly Cooking. Maraming sa yan, dan full watch na rin ako yung Sis Pelly. Sisi Loving Sky, nag-love shout out. Sisi Koy Loving Sky. DJ Ayan, Sir Pon Bars. Go to channel na lang kita, Sir Pon Bars. Ma'am Pelis Cooking Vlog, may galap shout out from Sir Pon Bars. Maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Pon Bars. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sir Pon Bars. Tara na, road trip tayo. 5 minutes and 12 seconds. Sir Pon Bars, playing ka na. Bobo Remix. Ayan, may ads ka pa. Sir Pon Bars. Ayan, Sir P. Kalantas. Ayan. Maraming salamat po, Sir Vic. Next ko po kayo dito. Sisi Koy Loving Sky. Thank you so much, Sisi Koy. Magandang gabi sa iyo, Sisi Koy Loving Sky. Good evening. Mega love shout out. Ayan, Sir Pon Bars, may ads ka pa rin. $6 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, full pack, Inay Muning. From TV Official MHD. Inay Muning. Ayan, dan full, dan dikit na sa'yo, si TV Official. Please return, Inay Muning. Kalantas dan from TV Official MHD. Ayan, Inay Muning, pakibalikan mo si DJ Bobo Yung si Master. TV Official. Ayan, hello Idol Pon Bars from Sis Pelly. This is Team Rocket. Ayan, Sir Pon Bars, playing ka na, Sir Pon Bars. Sir B. Kalantas, dana sa'yo si TV Official HD. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Sir Pon Bars, naka-play ka sa akin. Basta DJ Bobo, the best.
Styling, maraming salamat. Idol Eric, ayan, may dalang shout out. Thank you so much for joining. Maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Pon Bars. Ayan. May dalang shout out, Idol Eric. Eric Kids Story. Ayan. Maraming salamat sa paad, Sis Pearly. Thank you so much. Ayan, Idol Eric, kumusta? Salamat sa pagsilip mo, Idol, sa aking live. Thank you so much. Ayan, TV Official, I'm done with you. Sa beach from, Sir Vic Kalantas. Thank you so much, Sir Vic. Ayan, Sir Eric, maraming salamat sa iyo dyan. Bisitahin ko yung bahay mo, Sir Eric. Sir Vic Kalantas, nandito po ako sa bahay mo, Sir Vic. Ayan, dito po ako sa the province of Guimaras. 3 minutes and 33 seconds, Sir Vic. Playing na po kayo. Ayan, naka-play ka na, Sir Vic. 7 million in the house. Thank you so much. Maraming salamat, Sis Pearly. Bakit biyak na ba to? Tawag host. Kasi Idol Eric, maraming batong biyak doon. Maraming nabiyak na bato doon. Hindi ko rin kasi alam, Idol Eric, kung bakit natawag na biyak na bato yun. Nung namulat ako dito sa lugar namin, yun na talaga ang lugar, yun na talaga pangalan ng lugar na yun. Sabi nga, kung mayroong biyak na tao, Idol Eric, mayroon din biyak na bato, di ba? The best na. Mapasaot ka ba? Ayan, Sir Pon Barnes, malapit ka na mag-full watch. I-next kita dito, Idol Eric. Mami Pearly, thank you so much. Mami Pearly sa pag-stay. Maraming salamat. Iloilo Beats. Makawag po ito. Ayan, then full watch ka na, Sir Pon Bars, sa iyong tara na, road trip tayo. Next ko si Sir Eric, Kids Story. Sir Vic, still playing pa rin ikaw, Sir Vic. Ayan, Idol Eric, nandito ako sa mansion mo, Idol Eric. Sis Sky, maraming salamat sa iyo dyan, sis. DJ Bumbong. Ayan, dito ako sa ang bagong galisin kong askal. Ayan, 2 minutes and 50 seconds, Boss Eric. Ayan, naka-play ka na, Boss Eric, sa iyong 2 minutes and 50, ay 2 minutes and 49 seconds, Boss Eric, naka-play ka na.
Ma'am Carlita, mega love shout out po from Eric Kids Story. Sisi Koy, maraming salamat sa tamsat. Sisi Koy, Marvic. Ayan, Sir Vic, Kalantas. Dan full watch your video, Sir Vic. DJ Boom Boom. Dan po, TV Official MHD. Yan, thank you so much, Sinay Muning ha. Maraming salamat. Yan, napakahina kasi ng internet natin, kaya karamihan talaga hindi nakakapag-support sa mga live. Dahil yung iba, mahina talaga ang internet, ikot-ikot lang, lalo na yung sa mga gawing probinsya. Napakahina ng internet. Dito nga, mahina na, nasa syudad na, yung nasa probinsya pa kaya. Ayan, still paying ka, idol, Boss Eric. Napaka-spoiled naman ng mga alaga mo. Ma'am Pelis Cooking Vlog, full watching support sa Hong Kong. Walang traffic, sabi ni Sir Ponbar. Sisi Aliyah, Kindunia, thank you so much for coming again, Sisi Koy. Thank you so much. Ayan, Sir Vic, dan full watch na po yung video nyo, Sir Vic. Dan po, bagong dikit, tusok sa nakapin. Ayan, Sir Vic, dan na raw po sa inyo si Inay Muning. Ano si Koy Maribik? Ano yung sabi mo? Hindi ko mag-get yung ano mo. Yung comment mo. Ayan, Idol Boss Eric. Then full watch na yung video mo. Ayan, pag-play kita ulit ng isa pa dito. Dahil maikli lang naman yung video mo, Boss Eric. Ayan, another play ko sa'yo. Bakit sila lumayas? 1 minute and 54 seconds. Ayan, may ads ka pa, Idol Boss Eric. Inay mo na yung OTW from Sir Vic. Ayan, play it, Boss Eric, sa 1 minute mo and 53 seconds, Boss Eric. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Mega love shout out, Sir Pondars from Loving Sky. Iloilo Pizza. Rocket. Laki na yan. Ayan, Boss Eric, malapit na mag-full watch ulit yung pangalawang video mo. Inay mo na yung dandikit plus bakas from Vic Kalantas. Yan, maraming salamat po, Sir Vic. Eric na lang po, host. Bakit naman? Ayaw mo tawagin kitang Boss Eric. Mami Parli, thank you so much sa pag-stay dyan.
Ayan, done full watch na, idol. Ayan, Boss Eric, tapos na yung video mong pangalawa. Maraming salamat sa'yo dyan. And then, dikit ko na sa'yo itong pinamplay ko sa'yo, Boss Eric. Yan, maraming salamat, Boss Eric, ha. Thank you so much sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Yan, si Sikoy Loving Sky, maraming salamat. And next kita dito si Sikoy Loving Sky. Dito na ako sa iyo. Ayan, dito ako sa bagong upload mo, Ocean Park. Is free for your birthday. 1 minute and 48 seconds. Si Sikoy Loving Sky, playing ka na. Ang ganda naman dito si Sikoy Loving Sky. Napakaganda, oh. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Di mo pa si Sikoy hinabaan yung video mo dito si Sikoy Maribik. Ang ganda, oh. Dapat tinabaan mo na yung video mo doon, si Sikoy. Sayang yung view. Napakaganda ng view. OTW sa nakapin from Mami Pearly. Ayan, Sir Vic. This is Team. Inay mo ning, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, si Sikoy Maribik, full watch na yung video mo. Ang ganda, oh, sa Ocean Park. This is the mix of DJ Boom Boom. May kasi off yan, si Sikoy, ah. Sayang, napakaganda. Sana inabaan mo na yung vlog mo doon. Sayang yung sayang yung lugar, si Sikoy. Yan, Boss Eric, maraming salamat sa iyo dyan. Mami Carly dan from Calantas. Yan, maraming salamat sa paharang mo si Sikoy Maribik. Sir Ponbars, thank you so much sa pag-stay. Maraming salamat. Ayan. Napakaganda si Sikoy. Dapat tinabaan mo na yung vlog mo doon. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Yan, big love shoutout sa lahat from Maribik Family TV. Maraming salamat, Sisi Kribik.
Ayan, full wax, skin old from Mami Pearly. Yan, maraming salamat Sis Pearly. Yadi Manda, hello, may glove shout out. Thank you so much, Yadi. Ayan, thank you so much for coming again, Yadi. You're welcome, Ma'am Bicolana. Maraming salamat din po. Mag-edit pa ako, Sisi Koy. May kasi yan, okay. Oo nga. Ako din, meron pa ako ini-edit dun sa vlog namin kahapon. Meron pa akong nakasalang na ini-edit pa. Yan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Yan, Sis Pearly. Thank you so much. Puntahan kita ulit, Sis Pearly. Pag-play kita ulit ng pangalawang video mo, Sis Pearly. Ayan, dito ako sa sikreto ng masarap na, ano ba to? Chop suey. Ayan, Sis Pearly. Dito ako sa, sa sikreto na masarap na luto ng chop suey. Ayan, may ads ka pa, Sis Pearly. Ayan, mga shorts video, mga iba-iba, Sisi Koy. Oo, ayos lang, Sisi Koy. Ayan, Sis Pearly, nandito ako sa bahay mo ulit. Yan, may galap shout out, Sis Pearly from Maribit Family TV. Yan, mahaba yung ads mo, Sis Pearly. May ads ka pa din. Mami Pearly Vlog, hello from Yadi Manda. Palagay ko Sisi Koy, mahina ang signal ni TV Official NHD. Hindi siya hindi siya nagtagal. Kahit dito nga kasi mahina ang signal eh. Yan ang problema ng karamihan ngayon, signal ng mahina ang internet. Yan, playing ka na, Sis Pearly. Ngayon lang natapos yung ngayon lang natapos yung ads mo. Ayan, naka-play ka na, sis. Bag lang, Sisi Koy. Isampay ko lang, nilaban ko, damit ko. Sige lang, Sisi Koy Maribik. Salamat sa iyo dyan. 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Yadi Manda, please drop your link. Yadi Manda. Yan, maraming salamat Sis Pearly. Thank you so much. Loving Sky Mix Vlog. Hello from Yadi Manda. Ayan, Sis Pearly. Then I still playing, Sis Pearly. Sis Pearly, maraming salamat. Hindi sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Hindi pala ito yung pang-pin ko. Ayan.
Yadi Manda, I'm going to your link. Yadi Manda. Yadi Manda, playing your video. 1 minute and 53 seconds, Yadi Manda. DJ Bombom. Idol, idol, idol. This is the mix of DJ Bombom. Yan, still playing ka, Sis Pearly. Yadi Manda, still playing your video, Yadi Manda. Ayan, bukas may lakad nga pala ako. Baka absent hindi ako makasupport. Ayan. Ngayon pa lang, sorry na sa inyo lahat. Ayan, Dan Paul, what's ka na, Yadi Manda? Ate Ann Bicolana, may galap shout out. Ayan, may galap shout out, Sisi. Thank you so much sa pagsilip mo, Sisi. Maraming salamat, Sisi, Ate Ann Bicolana. Thank you so much sa pagsilip mo sa akin. Ayan, Yadi watching all from Mami Pearly. Ayan, Sis Pearly. Malapit ka na mag-full watch, Sis Pearly. Ayan, 11 in the house. Maraming salamat, guys. Mami Pearly from Ate Ann Bicolana. Ate Ann Bicolana, thank you so much, Sisi, sa pagsilip mo sa aking live, ha. Thank you so much. Jo Malin TV Official, good evening, host, at sa lahat po. Ayan. Maraming salamat din sa iyo. Magandang gabi din sa iyo, Jo Malin. Ayan, thank you so much, Sisi, Ate Ann Bicolana. Ayan, Sis Pearly. Dan Paul, what's ka na, Sis Pearly? Ayan, thank you so much, sis. Ayan, Sisi Koy Bicolana. Ann Bicolana, dito ako sa bahay mo, Sisi Koy Ann. Bomba, Mirada, Public Phoenix. Ayan, dito ako, Sisi Koy Ann, sa sa video mo. Dito ako sa 11 minutes 51 seconds. Sa kapangyarihan, mas kasangtan, magwaswas ang kanimaw sa DJ Bombom. Wow, ang ganda naman dito. Libutin natin ang ganda ng Pasakaw Beach Resort. Ang ganda naman dito, Sisi Koy Ann. Ayan, Sisi Koy Ann, playing ka na. Ate Ann Bicolana. Ayan, maraming salamat, sis. Claudio Lopez, thank you so much for coming again. Thank you so much, Claudio. Ayan, Sis Pearly, thank you so much. Dan Paul, watch na ulit yung next video ko sa'yo.
Jomalyn, baba ka ng bahay mo, Sisi. Sis Jomalyn. Nandyan ka pa ba, Sis Jomalyn? Summer capital ng Kamsur yan, sis, Pasakaw. Napakaganda si Kuy Ann. Mahilig kasi akong gumala, kaya napakaganda ng lugar, oh. Kailan kaya ako makakarating dyan? Sisi Kuy Maribik, salamat sis. Bisitahin ko yung kay Maribik mo, Sisi Kuy, ha. Nakagaling na ako kay Loving Sky, kay Maribik naman ako mamaya. Yan, thank you so much. 11 million in the house. Sis Maribik, OTW, Francis Curly. Salamat, Sisi Kuy Loving Sky. Ayan, dikitan mo yan, Sisi Kuy, si Ate Ann Bicolana TV. Dikit ka na ba dyan, Sisi Kuy, Loving Sky, kay Ate Ann Bicolana TV, kay Ate Ann Bicolana. Dikitan mo yan, Sisi. Napakasupuano rin yan ni Ate Ann Bicolana. Mabait din yan pag gumalaw ka sa live niya. Yan, Mami Pearly, thank you so much from Yadi Manda. Hello from Yadi Manda. Yadi, thank you so much, Yadi. Good evening, Ma'am Bicolana Vlog, Ma'am Ate Ann Bicolana. Sir Bert, may kami galang shout out. Thank you so much for coming, Sir Bert. Yan, magandang gabi sa iyo, Sir Bert. Tambay lang po to dito. Huwag mababahay ko. Di ako mangingisda. Yes, Sir Bert, alam ko na. Basta pag dumalaw ka sa akin, hindi ako magbababa ng bahay mo. Ayan, Bert Window, hello from Yadi Manda. Claudio, thank you so much, Claudio. Thank you so much for my full support. Natuwa ako, Bert, sa comment mo sa video ko. Ayan, Ate Ann Bicolana, still playing ka, si Kuy Ann. Ayan, still playing yung video mo, si Kuy Ann Bicolana. Thank you so much, Shadi, for like dan. Thank you so much.
7 million in the house. Maraming salamat. Ang ganda talaga na itong lugar na to, sis Ate Ann. Claudio Lopez, hello from Yadimanda. Maraming salamat si Koy Loving Sky sa paharang mo dyan. Maraming salamat. Sir Claudio, thank you very much for for more support to my live. Done watching dalawang video mo, sis Marivic from Mami Pearly Ads. Ayan, maraming salamat sa pa-ads mo, Mami Pearly. Ayan, Sisi Koy KTV Mix Vlog, mega love shout out Sisi Koy. Thumbs love, ayan. Thank you so much sis sa pag-thumbs. Maraming salamat si Koy KTV. Ayan, si Koy Ann. Dikit ko na sa yung second channel ko, si Koy Ann. Ayan, dito muna ako mag-play si Koy Ann sa 27 minutes mo. Hi, signal ko si Koy, tagal ko makapasok. Kaya nga si Koy KTV, mahina talaga signal. Ayan, si Koy Ann, pinilay kita sa 1 minute mo para The best na. Mapasahod ka ba? si Koy Marivic, baka hindi ka pa dip yan kay si Ann Bicolana, dikitan mo yan. Mega love shout out KTV Mix Vlog from Loving Sky. Just Cooking, hello, mega shout out. Magandang gabi sa iyo, Jazz. Ayan, still playing ka pa rin, si Koy Ann. Ayan, si Koy KTV Mix. Dito na ako sa bahay mo, si Koy KTV. Hanito, mega love shout out, Hanito. Thank you so much for coming, Hanito. Mag-pin muna tayo. Teka lang. OTW sa nakapin. Sige lang. Dikitan mo muna, honey. Jazz, maraming salamat, Jazz. Bisitahin ko yung bahay mo, Jazz, after nito. Sir Claudio, thank you very much. Maraming salamat, Sis Pearly. Ayan, napakaganda oh. Ayan, si Koy Ann. Still playing pa rin si Koy Ann. Ayan, agoy, ikot-ikot na naman si Koy. Kaya nga si Koy KTV Mix, ganun kahit sa akin, ganun din. Napakahina talaga ng signal. Yadimanda, hello from Bert. Ayan, Sir Bert. Maraming salamat sa iyo dyan, Sir Bert. Ayan, malapit ka na mag-full wap, si Koy Ann. Ayan, dikit ko sa'yo itong pinamplay ko ulit sa'yo, si Koy Ann. Pangalawang banana. Annelyn TV, ayan, si Koy Annelyn. Mega love shout out. Thank you so much for coming, si Koy Annelyn.
magdito kay Ann. Balik ako. Ay, ano? Mali ng pindot. Ayan. May kalab shout out sa iyo, si Annalyn. Magandang gabi sa iyo. Ayan, dan full watch ka na, si Sikoy Ann. Ann Bicolana. Ayan, dan full watch ka na, si Sikoy. Ayan, Gab Paraeso. Hello, Miguel, shout out. Gab Paraeso. Thank you so much for coming, Gab. Si Sikoy Maribik. Dito na ako sa bahay mo, si Sikoy Maribik. Saan ba yung live ko nawawala? Ayan, si AR Kabayan, PWD. Hello, may galab shout out. AR Kabayan. ER Kabayan ba? Ayan, si Sikoy Maribik. Dito na ako sa'yo, sis. Salamat, sis Annalyn. Ayan, si Sikoy Vic. Dito na ako sa bahay mo. Ayan, dito muna ako si Sikoy sa baba. Kasi na-play ko na ng ilang beses kung sa taas. Ayan, dito muna ako sa Ilocanos Best. Si Sikoy Maribik. Ayan, naka-play ka na, sis Maribik. Sis Annalyn, go to channel kita, si Sikoy Annalyn. Maraming salamat sis sa pagpunta mo sa akin. Thank you so much. Ito ba yung main channel mo, sis? Ay, hindi pala. Teka. Ayan, dito na ako sa bahay mo, sis Annalyn. Dito na ako sa main channel mo. Ayan, dito ako sa bumisita sa work ni Habi. 7 minutes and 46 seconds. Si Sikoy Annalyn, playing ka na. Ayan, naka-play ka na, sis Annalyn. Yadi, hello from Honey 2. Ayan, Ate Ann Bicolana Vlog, 2 banana pinagka-load ko sa'yo. And then, 2 videos din ang naano ko sa'yo, ang na-full watch ko, isang 11 minutes at isang 1 minute. And ilan na? Ayan, Honey OTW from Annalyn TV. Sis Annalyn Vlog, hello from Yadimanda. Lala Mois, nag-love shout out. Ayan, Sir Bert, next po kita dito, Sir Bert. Pagkatapos nitong nakasalang ko, Sir Bert. Lala Mois, maraming salamat sa iyo dyan, Lala Mois. Yan, makipagdikitan ka muna dyan, Lala Mois. Dikitan mo yan si Maribik Family TV, si Ate Ann Bicolana. And then si Honey 2. Yan, dikitan mo yan, Lala Mois. Yan, Lala Mois OTW from Honey 2.
Dan Mami Pearly sa Sikreto from Maribit Family TV. Lala Moiselo from Yadi Manda. Ayan, si Sikoy Maribik. Malapit ka na magpulwat si Sikoy Maribik. Ayan, si Sikoy Annelyn. Still playing ka, sis Annelyn. Shout out, opo, sa inyong lahat. Sabi ni Lala Mois, ayan. Lala Mois, dikitan mo yan sila. Mga main channel nila yan, Lala Mois. Ayan. Lala Mois done watching with Bakas, dating dikit, palablab sa nakapin. From Honey to. Feel the music of Philippines Pop DJs. Sisikoy Ann Bicolana, maraming salamat sa pag-stay. Ayan, Sisikoy Maribik, malapit ka na mag-full watch, sis. Dan po sa nakapin, dikit tusok from Inay Muning Vlog. Ayan. Honey to, pakibalikan na lang si Inay Muning Vlog. Ayan. Mega love shout out, Ma'am Honey to from Maribit Family TV. Honey to, Dan from Annelyn TV Vlog. Ayan. Honey to, pakibalikan na lang si Ma'am, si Sis Annelyn TV Vlog. Ayan, si Sikoy Maribik. Full watch ka na, si Sikoy Bik. Nanay Owa, mega love shout out po, Nanay Owa. Yan, maraming salamat, Nanay Owa, sa patamsak at share. Thank you so much. Si Sikoy Maribik, di na ako si Sikoy na gano'n, nag-comment kasi may comment na ako dito, si Sikoy Maribik. Ayan, Sis Annelyn. Still playing pa rin ikaw, Sis Annelyn. Mechanical driver vlog. Wow, ganda ng views, idol host. Dan Ma'am Honey to from Maribit Family TV. Inay Muning Dan Sukle, full pack from Honey to. Ayan, Bicolano, mechanical driver, thank you so much sa iyo dyan. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakapag-tamsak sa ating live, pasuyo naman mga lalabs, patamsak naman ang ating live. Ayan, Honey to, nandito ako sa bahay mo, Honey to. Ayan, naka-play ka, Honey to, sa shorts video mo, Honey. Dan po sa nakapin from Lala Mois. Ayan, Honey to, pakibalikan si Lala Mois. $7 million in the house. Maraming salamat guys. Sis Annelyn, still playing ka, Sis Annelyn. Ayan, si Mois Music. Mois Music. Tama ba? Ayan, AR Kabayan, PWD. Ayan, next kita dito, Sir AR. Ayan, nagbaba ng bahay si Mechanical Driver Vlog. Annelyn TV dan watching, baka. Ayan, bigyan kita ng bahay mo. Main channel mo ba yan?
Moist Music Channel. Maribig Family TV, OTW, thanks. Ayan. Dan sis Hanilu from Loving Sky. Ayan, sis Anilin, dan full watch ka na, sis Anilin. Wait lang, ano ha, tag dito, Moist Music. Wait lang, bigyan kita ng jacket ha, wait lang. Ayan, papunta na ako sa ano mo, Moist Music. Bigyan kita ng jacket mo. Yan po yung inayudahan mo nung nakaraan host. Hindi ko matandaan. Ayan, may moderator ka na. May moderator ka na, Moist Music Channel. Maraming salamat, 12 million in the house. AR Kabayan, PWD. Dito na ako sa bahay mo, AR Kabayan. Nandyan ka pa ba, AR Kabayan? Maribig Family TV, Dan. Ayan. Guys, connect to each other, guys. Sa mga nagbababa ng bahay. Ayan, nagbaba ng bahay si ano. Bicolano Vlog Try, ano? Tawag dito. Ano nga pangalan nito? Mekaniko, yan. Mekaniko Vlog. Nagbaba ng bahay si Mekaniko na sana. Ay, ba't ba dyan ako nagtipin? Agoy. Ayan, sa bagong nakapit, guys. Anilin, you're welcome from Hanilu, from Honey2. Ayan, thanks is Honey from Maribig. Honey2, hello from Yadimanda. Second channel po ni Lala Moist. Ay, okay. Ikaw pala yon, Lala Moist. Hindi ko natandaan ah. Ayan, si Tony. Sir Tony, mega love shout out. Good best friend, Tony. Ayan, Sir Bert. Dito ako sa bahay mo, Sir Bert. Ayan, dito muna ako, Sir Bert, sa baba kasi na-play ko na yung sa taas mo kagabi, Sir Bert window. Dito muna ako sa 5 minutes and 54 seconds. Ayan, AR Kabayan, PWD. Dito ako sa bahay mo, AR Kabayan. Maraming salamat si Kuya Nilin. Daan po sa nakapin. Kanino ba? Sa bago o sa kanina? Alala Moist. Kay Mekaniko driver ba o kay Hanilu? Ayan, AR, dito na ako sa'yo, AR Kabayan, PWD. Nanay Owa, next po kita, Nanay Owa. Ang haba ng video ni tawag dito. Ayan, i-play ko lang to ng kalahati, AR Kabayan, PWD, kasi masyadong mahaba. Halos nasa 20, nasa 20 minutes. Dan po parehas. Ayan, Mekaniko driver vlog. Pakibalikan si Lala Moist. Ayan, ARPWD. Playing ka na. Ayan, Sir Bert Windows. Still playing ka, Sir Bert.
Yan, nagbaba ng bahay ulit si Honey Lu. Honey 2. Ayan, Honey 2, pakibalikan mo na lang si Lala Moise. Dikit na siya sa'yo. Loving Sky Mix, thanks from Yadimanda. Ayan, Mobile Vlog. Hello, may galap shout out, Mobile Vlog. May galap shout out, Mobile Vlog. Ayan, dikitan mo yan, Lala Moise, si ano. Hindi nga pala yan yung main channel ni ano ni Sisikoy Anilin. Lala Moise Dan, din sa'yo, dikit full pack from Honey 2. AR Kabayan, OTW from Honey 2. Ayan, thanks po Honey from Lala Moise. Moise Music Channel. Sherbert Windows, still playing Sherbert. And then, kay AR Kabayan, ayan, AR Kabayan, 2 minutes, ano na to, 2 minutes ka na naka-play sa 20 minutes mo, AR AR PWD. Hindi sa ulo ibutang sa lawas para sa the best na mapasaot ka ba? Yan, 9 million in the house. Maraming salamat. Yan, Dan Owa sa Kamyas from Loving Sky. Ayan, Kabayan AR, naka 4 minutes ka nang naka-play sa akin. I-play ko lang ng kalahati ito, AR Kabayan PWD ha, kasi 20 minutes, masyadong mahaba, para may play naman natin yung iba. Ayan, Sir Bert, malapit ka na mag-full watch, Sir Bert window. Ayan, magtamsak na ko, Sir Bert, pang 88, tamsak, Sir Bert window. Ayan, din ako nag-comment, Sir, Sir Bert, din ako nag-comment. Ayan, dan full watch ka na, Sir Bert window, dan full watch na yung video mo. Hindi na ako nag-comment, sir. Ayan, thank you, Ma'am Honey, from Inay Muning. Inay Muning, maraming salamat sa pag-stay mo, Inay Muning, ha. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Inay Muning, para madagdagan ang bahay mo. Nanay Owa, nandito na po ako sa bahay mo, Nanay Owa.
Ayan, Nanay Owa, nandito po ako sa Kanyas to, 11 minutes and 30 seconds, Nanay Owa. Ayan, naka-play na po ikaw, Nanay Owa. Ayan, malapit, naka-ano ka na, tawag dito, AR Kabayan. Naka 8 minutes ka na naka-play. Sasakto ko lang ng 10 minutes yung yung play mo sa yung video. Para ma-play naman natin yung iba. Ayan, naka-play ka pa rin, Nanay Owa. Bomba, Pirana, Public Meetings. Sa okryan, magkasaktan, magwaswas sa organismos, siya'y buo. Ayan, Lala Moise Channel. Makipagdikitan ka dyan. Kabayan, dating dikit with bakas, dan dikit with bakas, pabalik po, from Honey 2. Yan, dan full pack sa nakapin from Inay Muning. Nandyan pa ba si Bicolana ay si mechanical driver? Mechanical driver, nandyan ka pa ba? Kasi kung wala ka na bababa na kita kasi nadidikitan ka. Ayan, naka 10 minutes ka na, AR Kabayan. Bigyan kita ng 1 banana, AR Kabayan. Ayan, pang 91 thumbs up, AR Kabayan. Magpalit na tayo ng nakapin. Sis Maribik, maraming salamat Sisi Maribik. Maraming salamat sa paharang Sis Maribik. Ayan, Sisi Kuy KTV Mix, thank you so much. Manay Merna, maraming salamat sa iyo, Manay Merna. Ayan, si Kuy KTV Mix. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, si Kuy KTV. Next kita dito, si Kuy KTV. Ayan, Dan AR Kabayan from Loving Sky. Sir Claudio Lopez, thank you so much. Mega love shout out, Manay, from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Manay Merna, maraming salamat sa iyo dyan, Manay Merna. Ayan, baba kayo ng bahay para maipin natin. Ayan, nakalive ka na. Po, Ma'am KTV, ayan. Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Ano nangyari? Sino nag-hide kay Claudio?
Loko nito ni ano. Ang yahay ko. DJ Bongbong. Hani to dating dikit dan tamsak from Nanay Owa. This is Team Rocket. Ayan, may ads ka pa Nanay Owa. Ayan, Nanay Owa, may ads pa yung video mo. Si Kuy Summer Mix, maraming salamat si Kuy Summer. Yan, Manay Merna, nandito ako sa bahay mo, Manay Merna. Go to channel na lang kita, Manay Merna. Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Agoy, bakit ba hindi ko makita yung main channel mo, Manay Merna? Ano ba nangyari? Ano ba nangyari? Ayan, Sir Bert, maraming salamat. Naku, hindi ko ma-search, Manay Merna, yung ano mo, yung main channel mo, Manay Merna. Teka, wait lang. Ayan, Summer Mix, OTW from Honey to. Yan, John Lee Wong, mega love shout out, John Lee Wong. Tamsak host, maraming salamat sa patamsak. Summer Mix dance clip, full pack from Honey to. Manay
Merna, hindi ko ma-search yung ano mo. Ano ba nangyari? Bakit ba hindi ko ma-search dito sa second channel ko yung ano mo, yung main channel mo, Manay Merna? Iloilo Beats. Ayan. Buti pumasok. Yan, mag-pin muna tayo. Ito na ako. Oo nga, hindi ko nga ma-search mo na na, kaya buti na lang ipinasok mo. Agoy, pastilan. Johnny Wong, nandyan ka pa ba? Johnny Wong. Kasi kung nandyan ka pa, ipipin kita, Johnny Wong. Kung wala ka na, hindi na kita ipipin kasi madidikitan ka lang. Nanay Owa, still playing ka, Nanay Owa. Malapit ka nang matapos. Ayan, magti 10 minutes na. 11 minutes yung video mo. DJ Bongbong. Yuno! Hello, my friend. Yuno, mega lang shout out, Yuno. Long time no see. Long time no see, Yuno. Yan, thank you so much for joining again, Yuno. Yan, dito na ako sa mansion mo, Manay Merna. DJ Bongbong. Like 28 hosts. Ayan. Thank you so much, Yuno, for like done. Thank you so much. Ayan, Manay Merna. Dito muna ako sa seaside. Ano ba to? Sa napakagandang tanawin na to. 1 minute and 32 seconds. Ayan, Manay Merna. Playing ka na. Yuno, thank you so much. Yan, Nanay Owa, dahil full watch ka na, Nanay Owa, pang 14 tamsak po. Golden Family Record, ayan, may galag shout out, Golden Family Record, thank you so much. Yan, naka-play ka pa rin sa akin, Manay Merna. Ayan, Golden Family Records. Ayan, baba ka ng bahay mo. Yuno, thank you so much, Yuno. You're welcome, Manay Merna. Ayan. Dan full watch na, Manay Merna, yung ano mo, isang video mo. Pang 82 thumbs up. And then, dito ako ulit, Manay Merna, sa susunod mong video. Dan si Summer sa 2 shorts video mo from Loving Sky. Manay Merna, nandito ulit ako. Tara mga kapatid, samahan niyo ako. Tanawin natin ang napaka ito. 1 minute and 52 seconds, Manay Merna. Playing ka ulit. Ayan, may ads ka pa, Manay Merna. Golden Family, hello friend, from Yuno.
to your house, you know. Basta DJ Boom Boom. Sisikoy Summer, next kita dito, Sisikoy Summer Mix. Sige lang, Sisikoy. Maraming salamat, Sisikoy Summer. Sir Bert, maraming salamat, Sir Bert, sa patambay mo. Thank you so much. Iloilo Prince Love. Ayan, you know. I'll hear your latest video, you know. 6 minutes and 34 seconds. Lino, hello, Miguelab, shout out, Lino. Thank you so much for coming, Lino. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Lino. Wait lang. Ayan, you know, playing your video na, you know. Ayan, Lino, Miguelab, shout out din sa'yo. Aray ko, nasambid ako. Bibigyan kita ng jacket mo, Lino. Wait lang, Lino. Ayan. Manay-may na. Pag 37 tamsak ako dito sa pangalawang video mo. Manay-may na. Ayan, dito na ako. Bigyan kita ng jacket mo, Lino. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, Lino, para may ano natin, may ipin natin. Teka, wala ka pa palang jacket. Yan, Mama Ridik, may galab shout out from Lino. Ayan, may jacket ka na, Lino. Pwede ka na magyaw-yaw dyan, Lino. Naku, naka-live na si Sir Bongski. Ayan, Lino, baba ka ng bahay mo para maipin natin. Sir Lino from Summer Mix. Ayan, Lino, dikit. Nasamid ako. Lino, dikitan mo yan si Summer Mix. At saka si Maribik Family. Dikit ka na pala kay Maribik Family TV. Kay Manay Merna, dikitan mo yan si Manay Merna. Dikit ka na ba dyan? Argo, kati ng lalamunan ko. Dan Yuno from Manay Merna. Yuno, are you still there, Yuno? Ayan, help subscriber to Yuno channel host. Feel the music of Iloilo Prince Club DJs. Lino, baba ka ng bahay mo, Lino. Ayan, Yuno, instead playing your video, Yuno. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys, sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Lino. This is the mix of DJ Boom Boom. Thank you, Manay from Yuno. Bait ni Yuno talaga.
Mama Neymar na, nag-love shout out, OTW from Lino Park, Mix Vlog. Yan, sige makipag-dikit ka dyan yun, no, para madagdagan yung bahay mo. Yan, puntahan kita dito yun sa ano, sa kabilang cellphone ko. Lino, binigay ko na yung sinabi ko. Salamat, naka-all bell chat channel ko sa'yo. Ayan, maraming salamat, sis Loving Sky. Teka, magpatay nga ako ng music ko para mapuntahan ko si Lino. Yan, magpatay muna tayo ng music. Ayan, dito ako sa bahay mo, Lino. Lino Molino. Wow, na 98. Tama ba? 98 pa lang ba si Lino? Gagraduate pala ng ano to ngayon si Lino. Ilan nga kanina yung bahay ni Lino nung tayo ano? Kanina, si Sikoy Maribik. Ilan nga yung bahay niya kanina? Ayan, pag-graduate ng 100 si Lino, dalawa na lang. 100 na yung bahay niya. Ayan, sa 6 million in the house. Maraming salamat sa mga nandyan pa. Thank you so much, Sir Bert. Thank you so much. Nandyan ka pa. Maraming salamat. Ayan, yun o. Pa-10 full watch na yung video ni Yuno. Loving Sky Mix Vlog, hello from Yuno channel. Yuno, dan full watch your video, Yuno. Ayan, thank you so much, Yuno. Ayan, pang ano tawag dito? Ayan, plus 1 banana ka ulit, Lino. Loving Sky Mix Vlog, mega love shout out. Ayan, Lino, plus 1 banana ka ulit sa akin. Dan po sa nakapin full pack from Inay Muning. Nagtatagay man si Sir Bongski, si Sikoy. Aray ko, si Sikoy Summer Mix, ganyan pag nala siya. Wow, congratulations ng 100 si Lino. Lino, congratulations, kumiting ka na ng 100. Ayan, puntahan kita dito ulit sa ko. Tingnan ko kung dikit na sa'yo yung isa ko pa. Bigyan pa kita ng isa. Ganyan yan si Sikoy Summer, si Sir Bongski. Pagka nagla-live, siya, nagtatagay ba? Isang pitchil agoy. Tapos mag-e-end yun mamaya pag naubos na yung niya, pag naubos na yung kanyang pag naubos na yung kanyang iniinom, na yun, magtigil na yun. Agoy. Meron akong hindi pa nadikit kanina kay Tingnan ko nga dito.
Ayun. Lino, dito ako ulit sa bahay mo, Lino. Ayan, si Sikoy Summer. Dito na ako sa bahay mo, si Sikoy Summer Mix. Saway talaga to si Bongski. Wow, laki na ng views ng Sisikoy ko dito ah. Sisikoy, dito ulit ako sa 7 days mo. Ayan, di ko pa siya na-play dito, Sisikoy Summer Mix. Ayan, wala pa sa second channel ko. Ayan, naka-play 657 views. Wow, sana all Sisikoy talaga naman. Na 100 na. Ayan. Ayan, Lino, nandito ako ulit sa bahay mo, Lino. +1 banana ka ulit, Lino. Try mo, Lino. Palagay ko pwede ka na mag-live. Try mo. Ayan, nandito ako ulit sa bahay mo. +1 banana ka ulit, Lino. Ayan. Ayan, Lino. Ano ka na? 101. Galing ni Lino. Gumraduate ng 100 ngayon. O, 102 ka na pala, Lino. Ayan, Lino. 102 na yung bahay mo. Congratulations sa'yo. Yuno Channel OTW from Lino. Ayan, pwede na yan, Lino. Sabi ni Sisikoy Loving Sky. Ayan, maraming salamat Lino. Ayan, Sisikoy Summer Mix. Still playing pa rin ikaw, Sisikoy Summer. Ayan, 50 subs. Pwede na yan. Sabi ni Lolo sa isa kong channel. Kailangan daw 50 subs. Pwede na kung mag-live. Ayan, kaya nga Sisikoy Summer ngayon hindi na gaanong mahigpit. Hindi kagaya dati. Dati hanggat wala kang 1,000 subscriber, di ka pwedeng mag-live. Ngayon, pwede na. 100 subscriber nga si Sikoy Summer Mix, may ads na eh. Diba? Saan ka pa? Basta may 100 subscriber ka na, binibigyan na ng ads ni Lolo. Inay Muning, maraming salamat sa iyo dyan, Inay Muning ha. Si Inay Muning, bababa ay maliit pa din ang bahay nito ni Inay Muning eh. Maraming salamat, Inay Muning ha. Thank you so much. Ayan, dikitan mo yan, Inay Muning, si Manay Merna at saka si Summer Mix. Main channel nila yan. Active ko, isa kong channel, shorts video at live lang. Oo, si Sikoy pwede yun. Para maging totoong channel na yan balang araw. Nag-change si Sikoy. Ha? Nag-charge ba? Anong sabi mo? Nang-charge si Sikoy. Ano si Sikoy Loving Sky? Hindi ko mag-get. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Still playing pa rin ikaw, si Sikoy Summer Mix sa iyong, hipo na napakasarap. Ayan, palambing po, upcoming LS. Ayan. Sige, tatamsakan natin yan, Inay Muning. Ayan, dito pala ko sa iyo, 400. Mas malaki-laki pala to si Inay Muning kaysa kay, kay Lala Mois. Inay Muning, nandito ako sa bahay mo, sa upcoming mo. Ayan, bigyan kita ng 1 banana mo, Inay Muning. Ayan, +1 banana ka, Inay Muning ha. Ayan, nakatamsak na ako sa'yo, Inay Muning. Punta ko dito sa kabilang cellphone para matamsakan kita ulit. Ayan, pangalawang tamsak ko sa'yo, Inay Muning.
Tamsak dikit, Inay Muning from Summer Mix. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisi Koy. Dazzle Vlog, hello, may kalab shout out, Dazzle Vlog. Ayan, Dan full watch ka na, Sisi Koy Summer from 46 Tamsak. Ayan, Yuno channel, Dan full pack with, watch, Dan connected to your, sir. Ayan, Yuno. Are you still there, Yuno? Ayan, Lino. Congratulations, Yuno. Ayan, guys, patamsak naman kay Inay Muning, guys, sa mga nandyan pa. Pakitamsakan natin si Inay Muning. Upcoming LS niya. Hey, channel support sis. Yan. Please drop your link, Dazzle Vlog. Out muna ako, host. Antonio po, salamat, host. Maraming salamat, Nanay Owa. Thank you so much po. Ayan, nag-ikot-ikot na naman ba? Ayan, Inay Muning, pangatlong tamsak ko sa'yo, Inay Muning. Ayan, nakatatlong tamsak ako sa'yo, Inay Muning, ha? Balikan mo si Summer Mix, Inay Muning, dikit na siya sa'yo. Ayan, good night, Nanay Awa. Ayan, magpapasalamat na tayo, guys, sa ating mga naging bisita at mag-i-end na rin tayo. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, especially kay Loving Sky Mix Vlog. Nanay Awa, maraming salamat po. Ayan, si Dazzle Vlog pala, nagbaba ng bahay. Teka lang. Ayan, Dazzle Vlog, playing your video, Dazzle Vlog. Ayan, Dazzle Vlog, ayan, playing your video. Anong sabi? Nag-charge si Paring Bongski bago ihirit si Sikoy. Kaya nga si Sikoy. Ayan, maraming salamat, guys. Nanay Owa, thank you so much sa iyo dyan. Kay Sir Bert, maraming salamat. Thank you so much, Lino. Congratulations, Lino. At least naka 100 ka na, subscriber ka na. Lino, nandyan ka pa ba, Lino? Nakikinig ka ba sa akin, Lino? Lino, para lumaki yung bahay mo, tuturuan kita. Sir Bert, maraming salamat sa iyo, Sir Bert. Thank you so much. Ayan, Lino. Punta ka sa live ni Sir Nisnoy bukas. Nakapunta ka na ba doon sa live ni Sir Nisnoy? Lino? Ayan, Sir Bert Window. May galab shout out from Lino. Hindi pa po, ma'am. Ibababa ko yung link ni Sir Nisnoy dito. I-subscribe mo siya. And then, puntahan mo siya sa live niya bukas. Saglit lang yan, Lino. Lalaki yung bahay mo. Ayan, tanungin mo yan si Sis Maribik. Hanapin ko yung link niya. Ibababa ko dito. Tapos pumunta ka dun bukas, Lino, ha?
Ayan, Lino, ibinaba ko, Lino, yung binaba ni Kakambal ni Bicolana. Nakita mo ba, Lino? Ayan, isubs mo yan, Lino. May live yan bukas. Ano, tawag dito? 1 p.m. Para dumami yung banana mo, Lino. Dazzle Vlog, still playing, Dazzle Vlog. Ayan, nakuha mo ba, Lino, yung binaba kong bahay? Okay po, ma'am. Dikit na kami niya ni Ma'am Maribik. Ayan. Ayan yung binaba kong bahay, yung binaba ni Kakambal ni Bicolana. I-click mo yan, Lino. Puntahan mo yan. Ay, i-subscribe mo yan para bukas mag-notify sa'yo. 1 p.m. ang ano niyan, Lino. 1 p.m. ang live niya. Ayan, punta ka doon kasi ano yan. Pina-priority niya yung mga small YouTuber. Ayan, hindi pa to. Si Changa, ayan Changa, may galap shout out. Wala palang jacket si Changa. Teka, wait lang. Wala pala siyang jacket. Dandikit with Bakas, Inay Muning from Loving Sky. Okay na ma'am, nakasubs na po ako. Ayan. Puntahan mo yan bukas, Lino. Within 1 week, makikita mo yan, Lino. Baka 1,000 subscriber ka na, Lino. Diba, si Sikoy Maribik, doon lumaki ang bahay ninyo ni Sis Elena kay Sir Nesnoy. Ayan, Ma'am Changa. I give you moderator now. Ayan, Dazzle Vlogs. Dan full watch your video, Dazzle Vlog. Dazzle Vlog, dan full watch your video, Dazzle Vlog. Ayan, walang anuman, Lino. Panigurado, saglit lang yan. Alam mo, Lino, doon din ako gumraduate ng 1,000, Lino. Kay Sir Nisnoy. Nung nag-uumpisa pa lang ako, doon ako nagpunta. Kaya puntahan mo yan bukas, 1 p.m. yung live niya. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, Lino, maraming salamat sa iyo. Dazzle Vlog, thank you so much. Sisikoy Loving Sky, sige Sisikoy, kasi mag-end na rin ako. Ayan, maraming salamat kay Sir Bert, maraming salamat. Thank you so much. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Maraming salamat sa iyo, si Sikoy Summer Mix. Thank you so much, Sir Bert, Nanay Owa. Ayan. Maraming salamat, guys. Sa mga hindi ko nabanggit at hindi ko napasalamatan. Inay Muning, maraming salamat pala sa iyo. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much, guys. And see you next live tomorrow. Ayan, God bless you all. Bye-bye.